So? Usa kaming gabi mga golog mga ante. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa katahuran nining mga orasaha. Ayan, magandang gabi po. Kumustang lagay mga kabisyo ha? Sa mga walang pasok ngayon. At syempre sa mga may pasok din, no? Yawards double pay. Ayan, kumusta naman po ang inyong ating mga angkol at saka mga auntie po natin. At syempre sa ating mga pamangkin ngayon na nakatutoy. Welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. And of course, no, medyo sunod-sunod yung holiday po natin mga kabisyo, di ba? O, pag sunod-sunod po yung holiday, hindi na po natin alam kung anong dapat gawin po natin. O, kumbaga, natapos na lahat eh. O, nung nakaraang Holy Week po. Medyo mahaba-haba din yun, no? Siguro hindi ka nagbakasyon, nasa loob ka siguro ng iyong bahay. At eto na naman, after a week, meron na namang sunod-sunod na bakasyon po mga kabisyo. Grabe. Halos naubos na po yung gagawin sa bahay, no? Alam niyo po mga kabisyo, kapag sunod-sunod po yung holiday, ang problema po niyan, mababawasan yung ipon po natin. O, kung wala kang ipon siguro, ang mangyayari niyan, magkautang-utang ka kasi sumasabay ka po sa mga ginagawa, sa mga nakikita mo po sa social media. Pambihira naman po mga kabisyo. Kaya shout out po sa ating mga kabisyo dyan na nasa bahay lang. Ayan, hello. Ayan, tama-tama yan kasi hindi po magastos pag nasa bahay. O, wala kang ibang gagawin kundi siguro manonood ng paborito mong movie o kaya naman wala lang, tulog ka lang siguro, magpahinga. Ayan, syempre sa mga may pasok po mga kabisyo tulad ni Totoy Bato, tama-tama yan kasi double pay. Yawards, no? Oo, naitrabaho. Kumusta naman po ang ating mga kabisyo dyan, especially sa ating mga manong driver? May mga pasahero ba? Oo, balita ko, perting ngawar ang Metro Manila. Ingon sila, kanilang mga Bisaya, mo'y nakadaghan sa Metro Manila. Pag holiday, pag long weekend, walay Bisaya, balimingawa. Diba? Well, anyways, whether may pasok ka ngayon or wala kang pasok, it's a holiday. Napaka-importante po yan mga kabisyo dahil etong araw ng kagitingan, baka hindi nyo po alam, para lang may idea ka ha, ipinagdiriwang po natin itong araw ng kagitingan. Ayan, every April 9. Yan, dahil ito, dahil sa mga sakripisyo at kagitingan ng ating mga martir sa bansa nung World War II. Yan pala yun, Totoy Bato. Oo, kasi ang alam lang ng karamihan siguro, no? Holiday, walang pasok, o kaya naman double pay. Importante, siguro nung araw. Ilang beses to sa elementary, binabalik-balik to. Diba? Laging sinasabi po mga kabisyo na ang araw ng kagitingan ay para yan sa ating mga bayani. Yan, yung mga nakipagdigma nung World War II. At dahil lagi kang absent absinot ka siguro nung elementary ka kaya high school. Kaya hindi pumapasok sa iyong kokote mga kabisyo. Sige magpamayabas. Kaya wala kang nalalaman. Ayan. Anyway, shout out po sa ating mga kabisyo dyan, yung mga nasa biyahe ngayon, no? Yung mga grab driver, taxi, bus driver, at lahat ng mga nakatutoy po sa atin sa ganitong mga oras. Ayan. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Tayo po ay magsama-sama hanggang alas 12 po ng midnight. Dito lang yan sa Totoy na Love sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Babe!
Basic!